Pinoy. Calibration Master. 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 Kuha ka na lang kaya ng upuan mamaya. Dito, para nakaupo ka. Akay pa na ba? Problema kasi ito. 32 negative reading 32.2. I-ambient dito dapat nasa 34. Yan ang problema niya. Ito ang problem mo. Pagka natin battery. Lobat na yan. Ganyan pwede. Ayan, 32.5 na. Halos same na doon. Picture ako lang. Ito ay nasa video 2. Tandaan lang natin ito yan. Sarili niya yung botix. Ayun, bubuksan na natin yung RTD. Kakalibrate natin. Isa-simulate natin ang RTD. Bali ang reading nito, tingnan natin reading. Yan, okay. Ulit lang tayo. Ang reading natin ay 29.8 dun sa Honeywell. Medyo lumapit na siya ngayon, 29.85 na. Humabol siya kasi nag-stabilize na siya. Ng 29.8. Halos same yung nare-read nito. Yung nare-read ng Honeywell at itong ating Clock 76 halos same lang.
Ngayon, papakita ko lang sa inyo kung bakit ito PT100. Ayan. Ito yung isang tester natin. Resistance ng nare-reading nito. Dito. Hintayin lang natin kasi. Calibrate natin ng I2P positioner Honeywell MH-700 control valve. Kunin natin ang diameter. Diameter ay 110 mm. May banta ito. 110 mm ang diameter. Tapos stem length. Stem length ay 135. 135 mm. Haba. Stem length. Ang immersion niya. Pag-drive lang. Ang daan niya tapos bubog. Na-immerse natin na nandun. 120 ang lubog dun sa drive lock. 120. Subscribe Naaman, KO Masters.